Ayan, Doc, and we're live. This is Hello, hello our second. everyone. No? Yes, hello everyone. By the way, this is papakilala uli kami sa mga bagong Yes, viewers, mga bagong kapatid po natin dito sa Payong Kapatid. So, I am Yang Kalimlim, Financial Advisor and Unit Head of AXA Philippines. So, this is my advocacy with Doc Leo, with the help of Doc Leo, this is to spread yung awareness sa mga benefits natin sa SSS, ECC, or sa GSIS. So, yun lang po ang gusto naming iparating sa inyo. Yan. With the help of, by the way, we are not connected with those agencies mentioned. So, individual po kami. So, private. Ako po ay private na, private na citizen. yes. Yan. Doc Leo, take it away. Yes, magandang hapon sa ating kapayong kapatid, no? At Yes. I'm Dr. Leo Kalimlim sa mga first time na makakalahok natin. And I'm a doctor of medicine and an advocate of disability evaluation and recommendation. No? So, gusto naming ibahagi sa ating kababayan ng kanilang mga benepisyo in case, lalo na yung mga workers, no, employed, in case of a work-related accident, illness, or even death, no, na merong nag-aantay na benepisyo from SSS, GSIS, and ECC, kung saan kami ay independent practitioners for evaluation and recommendation. No? So welcome at sana'y magaya natin yung mga ang Amerika lalo na at UK at at ibang bansa, no? Kung saan successful at very effective ang kanilang disability compensation program. Opo. So welcome. No? Welcome po. Doc, last time, ang topic natin is about yung mga permanent, total, partial disability. So ngayon, may nagtanong po kasi sa akin about logbook. So, ito po ang topic po natin. Gaano kahalaga ang logbook entry sa SSS, EC, GSIS sa sickness disability claim? At iba pa. Yung at iba pa is meron po kasi tayong mga online questions or comments na kaya naming sagutin po. Yan. Doc, take it away, Doc. Yes. Miss Yang, ang ating kwan ba ngayon, ang ating topic ay permanent partial disability ngayon? Easy logbook entry po, Doc. Okay. Easy logbook entry. Okay. Okay. Dahil sa tanong na yan, no, sasagutin natin, no? Yes. Ang employees compensation logbook entry, no? Ang easy logbook, ang aking pagkaintindi, no? Kasi ang when we were doing our master's program, ang aming mga speakers ay galing sa Department of Labor, galing sa SSS, galing sa GSIS, at galing sa Employees Compensation Commission, no? At napag-usapan namin at na-discuss namin ang logbook entry. Ano ang easy logbook entry, no? Sa lahat ng work-related accident, illness, no, or even death, no? Kung work-related, dapat ang company ay nagme-maintain ng logbook so that kung may mga aksidente or sakit o pagkamatay, no, na may kinalaman sa trabaho, doon nakalaan ang information about that incident, no? Okay, no? Kaya lahat ng companies dapat meron yan, no? Ang tawag dyan ay logbook, no? Ngayon, ang sinusulat dyan, work-related accident, illness, or death, no? So, ano ang information, no? Ano ngayon ang entry na nakalagay dyan, no? So, yes, ano ang entry dyan, no? Number 1, date. Date of incident, time of incident, nature of incident, at saka place of incident, and panglima, yung ilang araw na na-absent ang employee. So, okay, no? Yun ang
basic minimal data na dapat naka-logbook, naka-entry sa logbook na ito, no? So ulitin ko, date of incident, time of incident, nature of incident, at saka yung place of incident, and finally, number 5, yung number of days absence, no? Okay, no? So isa-isahin kong ipaliwanag, no? Yung date of incident, no, ay kung kailan nangyari ito, no? Yung petsa, no? Hindi pwedeng kaya dapat shortly after the incident nakalagay na para for consistency, no? Kasi kung minsan ilagay ng after 5 days doon pa lang ilalagay, kung minsan nakakalimutan, nagkakamali sa petsa, no? Bakit importante yung date? Kasi kuminsan maliban sa logbook sa office, no? Kuminsan halimbawa may police report, no? Kung nangyari sa labas, halimbawa yung empleyado inutusan sa labas at may nangyari, no? Pagka ang nangyari ang event or incident nangyari sa labas, may police report, no? Kung saan nangyari 'yon, kung saan pinakamalapit na precinct, doon ngayon may police report din na gagawin, no? Eh kung magkaiba ang petsa sa office or sa company at iba sa office at sa police, no? Magkaiba na 'yon, no? May problema 'yon, no? Okay. Pangalawa, no? So importante yung date na specific date at accurate na date, no? Okay. Ngayon, ang time of incident naman, napakahalaga din 'to, no? Kung anong oras nangyari, no? Uh, Kuminsan, kung lang ito, no? Observation lang, kuminsan, no? Ang nilalagay number sa date, no? Halimbawa, 9/8/2021, no? Kuminsan, yung 9, hindi natin alam kung yung nauna ay month or date, no? Kasi ang Correct. Opo. 9/8/2021 can mean September August 8, 9. 2021 or 9 August August 9. 2021, no? Yes. Kaya napakahalaga din na yung date ay ganun at saka yung oras, yung specific time, hour at saka minute, no? So importante itong mga configuration na ito para for accuracy, no? So yung time of incident, no? Kasi hindi pwedeng 2 oras, no? Dapat alam na alam ng empleyado kung anong oras exactly at pagka tinatanong, palaging yun ang sasabihin. Hindi pwedeng pabago-bago, no? So yan yung time of incident, no? Okay. Yung nature of incident, kung ano nangyari, no? Was it a vehicular accident? Was it a fall? Was the patient iba-ibang klase ng mechanism of accident din, no? Nahulugan ba siya ng bato o siya ba'y nahulog mismo, siya mismo ang nahulog, siya ba'y nadulas, no? So tapos maganda rin may lagay yung diagnosis, no? So hindi lang yung mechanism ng incident but also diagnosis, no? Pwedeng ilagay sa nature of incident, was it fracture, was it abrasion, was it concussion, no? Was it amputation, no? So kung amputated, anong specific part ng katawan ang na-amputate, no? At anong level, no? Is it below the knee or is it above the knee, below the elbow, is it above the wrist? So importante yan yung sa nature of incident, no? So is it a thumb that was amputated? Was it the index finger, etc., no? So yun yung nature of incident, no? Okay. May mga common problem, no? May common problem dito kasi maraming mga sakit, no? Ay not a result of accident, no? Kasi kung accident, Yes. madali. Kasi may Opo. specific time ka, specific date, specific place, no? Pero marami sa mga occupational diseases, no? Ay walang specific time, date, and place, no? For Opo. example, no? Tuberculosis, no? Oo While nga. it's true that there's no specific time, place, at saka time and date ng incident, mahirap ngayon sabihin, no? Kaya Opo. madalas
sa mga ganito na slow, gradual, cumulative effect ng Okay. hazard in the workplace, mahirap Opo. ilagay yon, no? At Mm. madalas walang hindi na-enter sa logbook, Opo. kagaya ng mga ganyang situation like pulmonary tuberculosis. Kuminsan may mga time na na-diagnose yung kanyang pulmonary tuberculosis, nakaalis na sa company, no? May for example, may nangyari sa amin na ganyan. Siya ay nagtrabaho sa isang furniture shop, no? So sa Okay. furniture shop, no, may dust, may alikabok kasi nagliliha sila, may mga chemicals, no? At yung accountant, no? Yung accountant eventually nag-retire na siya, no? Nag-retire siya at nung nag-retire, nagplano siya na umalis ng kapuntang states. Bago punta ng states, na-require, no? Nag-require na for her to undergo chest x-ray. Paggawa ng chest x-ray, it turned out positive for tuberculosis. Mm. So, So, ngayon, hindi siya nung makaalis? hindi siya makaalis ngayon kasi positive for tuberculosis, no? Ngayon, linapit niya ngayon sa SSS, no? Gusto niya mag-claim sa SSS. Pagdating sa SSS, sinabi, ay, hindi yan work-related kasi nakaalis ka na sa work, no? Ngayon, sinabi Opo. naman niya, kaalis ko lang sa work, no? Hindi pwedeng nakuha ko sa work ito kasi ang pag-develop ng TB, hindi naman kaagad-agad, no? Hindi naman Opo. lumabas ka na, kagaya ng aksidente, lumabas ka na aksidente, very clear, no? Pero ito, sa palagay ko, sabi niya, nakuha ko yung TB nung nagtatrabaho pa ako, no? Kaya lang, na-diagnose nung nakaalis na ako, no? So, uh, nag-appeal siya, no? Sabi, hindi to nakuha nung paglabas ko kasi few days pa lang ako na nakaalis ng company. Mm. I I suspect that nakuha ko ito several months before I left the company, no? So nag dininay ng SSS, nag-appeal siya, no? Nag-appeal ngayon uh, sa National Office ng ECC uh, ng SSS at ganun din sinustain. Nag-appeal ngayon siya sa ECC, sa Employees Compensation, no? Ngayon, pagdating sa Employees Compensation, uh, ang ECC sided with the employee. Sabi nila na etong TB cannot happen just overnight, no? Ang Opo. incubation period ng TB is several months, no? Or several weeks, sabi mo na several weeks, saka nagkaroon ng nag-develop ng positive sa chest x-ray, no? So ang decision ng ECC is to compensate, no? Kaya Mm. sa amin sa clinic, inadapt na namin ito na doctrine, no? In Mm. fact, yung pangalan ng patient was Mrs. Malilin, no? So sa amin, Malilim. sa clinic namin, tinawag namin Malilin Doctrine. Malilim doctrine. Oo. Kaya since that time, it has been affirmed, no? Also by the Employees Compensation Commission na yung sakit ay nangyari at the time of work, no? Yes. Okay, no? Tama. So ito ngayon yung nuisance ng logbook entry, no? Okay. So kailangan din So, finally Doc, na nakalagay doon yung number of days na absent. opo, Kasi Doc, pag-file ng question. kanang SSS sick leave or even Okay. disability, titingnan yung number of days na absent siya, no? Yung iba Mm. nag-absent ng 10 days, yung iba 14 days or 2 weeks. Sa PTB, no? Usually binibigyan siya ng gamot ng treatment for 2 months, no? 2 months na treatment, no? And then after 2 months, kung 2 months of religious na medication, nakakabalik na siya sa trabaho. Bakit 2 months, no? Kasi medically it would take 2 months for the microorganism, no? In this case, Mycobacterium
tuberculosis ang pangalan ng bacteria, 2 months, napipigilan na yung TB. Therefore, hindi na infectious yung patient and therefore, pwede na siyang bumalik. No? So, minimum of 2 months na hindi magtrabaho ang TB para magamot. No? Then after that, pwede nang bumalik sa trabaho provided continuous ang medication for at least 6 months. No? 6 months, So, okay. yes. So, in short, kailangan maggamot for at least 6 months, pero pwede na magtrabaho after 2 months while under medication. No? Okay. Doc, question. So, Paano yun, pag no? wala pong, kasi not all companies ay merong logbook entry Yes, or oo. baka naman na misplace, 'di ba? Okay, Dahil hindi no? siguro there's no proper turnover ng the previous handling the logbook entry, ganun po. So, Yes. meron po ba tayong alternative na document or Yes. substitution or Okay. replacement? Okay, very good, no? Very good question, no? Kasi sa totoo lang, marami sa mga small companies, no? Yung small to medium enterprises, no? Hindi talaga sila gumagawa ng logbook, no? So, in which case, nakita na rin ng Employees Compensation Commission ito, no? At nagkaroon ng meeting, pinag-usapang mabuti ng Employees Compensation Board, no? Sino ang members ng board ng Employees Compensation? Number one, it is chaired by the Secretary of the Department of Labor, no? Or his or her appointee, no? Number two, representative ng SSS. Number three, representative ng GSIS. Number four, ang committee, ang na-in-charge dito ay Employees Compensation Commission mismo, no? So, okay. And then, may representative ang employees, may representative ang employers, no? Tapos, ang alam ko, meron ding Civil Service Commission, no? Dati, parang nag-attend, may panahon na hindi nag-attend, no? Ang Civil Service Commission, no? So, yun yung mga members ng committee at pagkatapos na pinag-usapan nila ito, no? Nagkaroon sila ng board resolution, no? Board resolution na in case walang logbook entry, pwedeng i-process pa rin ng system, no? Ibig sabihin ng Social Security System at Employees Compensation ang GSIS, Government Service Insurance Corporation, na i-process pa rin ang kanilang claim at ibigay pa rin yung nararapat na compensation maski walang logbook entry. No? Okay. Doc, Yes, question. oo. Alam po ba lahat ng ng branches of SSS or ECC na regardless na wala pong na-submit na logbook entry ay itutuloy pa din ang pag-process? Kasi there are instances na hindi po uusad yung papeles kasi sabi, ay kulang po kayo ng document, di ba? Pag hindi complete yung documents, hindi gagawin or hindi po process Yes, no. ng the one handling it. Yes, okay. So napakahalaga yung observation na nabanggit mo, no, Miss Yang, no? Nabanggit na rin natin ng maraming nakikinig sa Payong Kapatid na pag-file sila, tama yung sabi mo, na talagang pinipilit na Naku, ikumpleto yan. ikompleto, no? Lahat ng nasa listahan kasi may list of requirements talaga, no? Na nasa manual, nasa SSS manual, ECC manual na ikompleto 'yon. Ano yung mga ano 'yon, no? Certificate of employment, yung job description, logbook entry, no? At saka meron pa nga doon yung pre-employment exam, no? Pero ngayon hindi na hinahanap yung pre-employment exam, no? Pero dati we used to complete pati pre-employment exam. Of course, yung medical record, no? Okay, no? Madalas, no? Syempre ang medical officer, no? Bago niya i-decide kinokompleto ang nakita ko ang sistema, titingnan muna ng clerk, no? Titingnan muna ng clerk, titingnan yung checklist at binabangga niya ngayon yung available documents ng claimant at saka yung mga requirements, no? Kaya
kung may kulang sa requirement, yung clerk pa rin, no, yung secretary pa lang, ayaw na niyang tanggapin, no? Opo. Ayaw na niyang tanggapin yung documents. Opo. Binabalik na kaagad, no? Correct. Pero, Correct. pero hindi ko lang alam kung laganap na na-inform lahat ng medical officers about this board resolution, EC board resolution, no? Mm. Kaya sa industrial clinic namin, we photocopy yung board resolution na ito na pagka walang ma-produce at maraming mga empleyado, walang ma-produce ng logbook entry, ina-attach na namin yung board resolution, no? Okay, Doc. So, ganun ang ginagawa namin, no? Na Okay. nagsasabi tong board resolution na ito na in case walang ma-provide, i-process pa rin at bayaran pa rin yung nararapat na compensation despite the Opo. absence of logbook entry, no? Okay. Kaya Doc, napakahalaga, no, na napakahalaga talaga. malaman ng claimants natin at malaman din ng SSS medical officer at yung SSS clerk na may ganitong Oho. resolution, no? Okay. At So, pag ito ay makikita Sige ito po. makikita ito sa EC, no, Employees Compensation website. Website. Okay. So, pwedeng Yes, oo. sabihin na lang ng claimant, nandito, may resolution na kahit Yes, walang oo. pwede yon. So, Right, no? Nasa website naman po yun, Doc, di ba? Nasa website siya, no? In Ayan. fact, So, yung copy ko kasi, personal na copy ni Attorney Jonathan, no? Oho. Deputy Executive Director ng ECC, no? Oho. So nung umakyat siya ng Baguio to give employees conference, no? Pumunta ako. As an update, nung nag-usap kami, he was so nice, he was so kind, no? So si Attorney Jonathan Villas Soto gave me his personal copy. Eto, bigay ko na. Wow. Marami kami sa office. Itong dala ko na kopya ko, bigay ko na lang sa'yo, no? So, personal copy niya mismo ang hawak ko at dun ko kinuha yung photocopy na binibigay natin sa ating mga claimants, no? Na dumadaan Doc, sa industrial clinic, no? okay. Doc, yun po sigurong resolution na yun. If you have a copy, baka pwede nating screen Pwede share natin dito. no? Sa susunod po, Okay, baka no? Yes, hahanapin niyo po. oo. Yes, oo. Tama, Akmang, no? opo, so i-screen share po namin para at least meron po kayong copy. Pwede niyo pong screenshot at ipakita po Yes. ninyo, no? Doc, Oo. akmang kasi nabanggit nyo kanina yung pre-employment exam. Merong Yes, nagtanong oo. dito, si Gwapo ko. So, shout out po sa'yo, Gwapo ko. Ayan, Wow, hinahanapan ako ng idol, gwapo, no? idol. Hinahanapan ako ng pre-employment exam. So, Exam, yes, no? hinahanapan daw Okay, siya, Doc. no? Alright, no? Ngayon, tungkol sa pre-employment exam naman, karamihan ng malalaking company, no? Karamihan ng malalaking company, bago sila tanggapin, meron talaga silang pre-employment exam, no? Pero hindi naman lahat nagre-require ng pre-employment exam, no? Opo. Kasi pagka nakita lang na interview, nakita nila na kagagaling ng isang company at okay naman siya sa company, tinatanggap na without pre-employment exam, no? Usually, So ano po sasabihin ni Gwapo ko sa SSS? Mukhang siguro nagfa-file siya ng claim, tama ba? okay, no? Okay, no? Siguro, opo. Kung meron siyang pre-employment exam, walang problema. So, i-present niya yung pre-employment exam, no? However, in case na wala, no? In case na wala siyang employment exam, ang secondary document, no? Wala siyang pre-employment exam. Ang secondary document, in case, no? Meron siyang annual medical exam in the past, no? Habang nasa company na yon at it turn out na normal yung kanyang results, no? Pwede rin gabitin yon, no? opo. Okay. In case, no? In another secondary document, no? In case na-hospital siya, no? Na-hospital siya at ang kanyang pagka-hospital ay halimbawa trangkaso, nagka-flu, no? Okay. Pero nagawa yung ibang exam, no? Siyempre kung flu, may CBC siya, may chest x-ray, usually ginagawa yung urinalysis, kung minsan ginagawa yung ECG, no? So yung mga
paglabas na ng hospital, meron siyang medical certificate, no? Ngayon, pwede rin gamitin yon basta wala lang disabling illness. Halimbawa, ang flu lang, after a week, more or less, okay na yan. 7 to 10 days, magaling na yan. No? So, pwedeng gamitin yon. No? He was confined because of another illness, non-disabling illness, pwedeng gamitin din yon. No? Oh, ayan. So, So, yun. No? nasagot. Yeah. So, thank you. Gwapo ko. Ang ganda ko. And ang gwapo din ni Doc Leo. Ayan. Yeah, Baka thank you. may No? katanungan Thank ka pa. you. Very, Opo. very So, relevant question. No? yes. Shout out. Doc, mag-shout out po muna ako pa. Baka matabunan po yung mga messages po. So, shout out kay Apolly Galego. So, hello po, Yeah. Miss Yang and Doc. And yan. Hi, Doc and Miss Yang. And Joseph Abano. Hello po, Miss Yang. Yeah. And Doc Leo. Yan. Sige po, Doc. So, Yeah, hello. No? ayan. So, are we okay with our topic, Doc? Or may dadagdag ka pa po ba? Okay, yung ating okay, no? Yeah, more or less yun ang mga essentials, no? Opo, Sa opo. easy logbook entry, no? Ang Opo. ang isang additional footnote ko lang diyan, no? Sa paligay ko, etong pagkaintindi ko sa mga nag-present, no? Sa mga professors or lecturers namin noon, sa play ko, ito ay hinihingi ng Department of Labor for purposes of statistics. No? Para alam nila kung ano mga laganap na sakit na nakukuha sa trabaho for records purposes, for research purposes, and for policy making. No? Yes. Para makagawa ng policy, in fact, ang ECC is an attached agency of the Department of Labor. No? And ang ECC is a policy-making body and also an appellate body. No? So, ang ECC ay nangangailangan ng ganito together with the Department of Labor. No? Ayan. So, thank you mga kapatid. So, papunta na po tayo dito sa at iba pa. Ayan po. Yes. So, if you find our topic beneficial, ayan po, palike naman po. Mag-comment lang po kayo sa baka meron po kayong mga katanungan. And subscribe po. Baka meron pa po kayong mga, ano ba yon yung what do you mean by subscribe? Para maging updated po sila or ma-notify sila sa mga, para sa mga bagong tuloy-tuloy videos ang natin. kanilang education, no? Tuloy-tuloy ang kanilang and you education. share po para mas marami po tayong matutulungan. So, ang good news ko po ay, eto po, si Gwapo ko what do you call this? Mag-register ka po dito para meron kang 50,000 free personal accident. So, personal accident po siya. Ayan po. Wow! Congratulations! Sino pa mga nandyan na bago? Si Joseph. Ayan po. Hindi pa ho ubos yung 200 na virtual card. Nako, abot pa ng Christmas, no? Opo, Doc. So, yun. So, we come now to Payong Me Online. So, sasagutin po natin yung mga comments previous days po sa YouTube natin. Doc, baka meron ka pang sasabihin habang in-upload ka lang. Okay, no? So, napakaganda yung ating lahat ng mga requirements na ito ay may dahilan, no? At ang dahilan ay para ma-facilitate yung claims, no? Yung documentation, whether or not it is work-related illness, no? And if work-related or if work-related, therefore it is compensable, no? Under both SSS and ECC. Kagaya nung gusto nating iklaro na pagka work-related, entitled sila ng both SSS and ECC. Yes, pagka hindi work-related, like pagka hindi work-related, like diabetes or familial diseases or accident that happened outside of the workplace, then
SSS lang ang matatanggap, no? Opo. Okay. Ayan. May tawag dito, Miss Yang, Yes po. may terminology dito. Ano Pagka po? term, pagka covered under both SSS and ECC, is called double recovery, no? Double Double recovery, recovery. no? Oo. Opo. Double recovery dahil makaka-recover siya ng compensation from SSS, makaka-recover din siya ng compensation under ECC, no? Double Yan. recovery, Opo. no? This is to distinguish it from double compensation, no? Ang double compensation ay bawal, no? Halimbawa, no? Halimbawa, So, nag recovery pala ang right term po doon, not yes, double compensation. recovery ang correct na term, no? Although may nare-receive ka po, so napagkakamalang it's a compensation, but the Yes, no? but the funds you receive, it's not really parang substitute ng compensation, but Okay, to no? ano po yun, to pay mga medical Okay. mo, ganun. Ngayon i-explain ko what is double compensation, no? Okay. Okay, no? Halimbawa, no? Halimbawa na okay, halimbawa nagkasakit, no? Sabihin Opo. mo na diabetes, no? Okay. Nagkasakit ng diabetes, no? Okay. Common diabetes, it's normally considered, no? Hereditary or familial, or in short, non-work related. Pwede siyang mag-claim ng SSS, no? For diabetes, no? Okay, no? Pwede siyang, halimbawa, pwede siyang compensable siya under SSS. Okay, no? In contrast, halimbawa, aksidente naman, no? Or sabihin mo na hypertension para mas malapit, no? Hypertension, no? Halimbawa, ang hypertension ay nagkaroon na siya ng SSS, sickness for hypertension, no? Tapos nagka-stroke, no? Nagka-stroke. So, nagkaroon siya ng SSS, yung kanyang stroke is in the list of occupational and compensable diseases as a result of hypertension. So, in that case, pwede siya mag-claim ng SSS and ECC disability benefit. So, that's double recovery. Pero, pagka halimbawa, no? Kasi madalas ma-encounter ito, na-stroke siya, no? Na-stroke siya, no? So, nakatanggap na siya ng SSS disability benefit, no? Halimbawa, no? Instead of filing ng ECC, nag-file uli siya ng SSS, no? For stroke pa rin, no? In that case, kung nabayaran na yung kanyang SSS benefit for the stroke at mag-file uli siya ng SSS at the same time, no? For the stroke, hindi na pwede yon. Halimbawa, sickness, no? Sickness benefit and ECC, no? SSS benefit and SSS sickness benefit and SSS disability benefit, hindi na pwede yon kasi parehong SSS, no? Double compensation yon, hindi yan papayagan ng SSS. So, dapat yung isa, ECC, yung isa SSS, pwede yon, no? Kasi, magkaiba ang source ng fund, no? Ang SSS has its own fund, ang ECC has its own fund. Ang tawag sa ECC fund, State Insurance Fund. No? Pagka tayo ay nagbabayad tayo ng contribution sa SSS and another contribution sa ECC, care of company, care of employer. No? So therefore, parang logical lang na pwedeng mag-claim ng both SSS and ECC under double recovery. Pero hindi pwedeng mag-claim ng two claims under SSS kasi double compensation. No? Hindi yun pinapayagan. No? Okay. Ayan. I hope that's clear, no? Yes, very, very clear po. So, kung may katanungan pa yung mga kapatid po natin, pwede naman po silang mag-post dito na further questions. Ayan po. So, simulan na po natin, Doc. Shout out po kay Angel ni Wilma.
So maganda po ang topic niyo, Ma'am Yang. Gusto ko yang pakinggan mga payo at impormasyon sa mga benefits po. So thank you, Angel ni Wilma. Yan. Ito po medyo mahaba si Joseph po. Good morning po, Miss Yang and Doc Leo. May tanong po ako. Yung sakit ko po ba na what is this, Doc? Neuromyelitis. Myelitis Neuromyelitis optica. optica. Pwede po ba makapag-file ng ECC? Matagal na po ito, noong pang-ibaba nga lang ang diagnose ko po noong 2002. So matagal na nga po, nag-start ang sakit ko. Transverse myelitis, and then later on, palagi na akong inatake po, naging multiple, ano po ito, Doc? Sclerosis. Sclerosis po Multiple din. Noong, sclerosis. yes, 2010, naging, noong 2010, naging myelitis optica. Si Doc, ayan. Matagal po akong nag-start po ako noong 1996 hanggang 2019 po. The same company lang po nag-medical retirement po ako kasi noong inatake po ako noong 2019, hindi talaga ako makakalakad. Kahit man lang makatayo, hindi ko magawa. Bedridden po ako hanggang 4 months, and later on, nakakalakad po ako, maikli lang aking lakad. Walang lakas mag-file ng SSS, pero binigay sa akin 38 months partial disability. Then, noong August 18, 2021, which is a few months lang, siguro inatake na naman ako ng relapsing kasi may kadugtong po, Doc. Relapsing, yan. Then, noong August 18, relapsing kasi yung sakit ko. Ngayon, ng maintenance ako, immunosuppressant. Okay. Imuran po, twice a day, at may iba pang gamot. Miss Yang and Doc Lay, pwede rin po ba ako mag-file ng total permanent disability? Next year pa po end ang 38 months ko po. After that, pwede po ba ako mag-file ng TPD? Ako, very relevant ito. Okay. Siya no? si 38 months, no? Ang na-approve ng 38 months under SSS, no? Opo. Oo. Ang Q dyan, no? Na kung inapprovean siya ng 38 months ng SSS, ay kung may pakita natin, no? Kung may pakita natin na yung kanyang sakit ay occupational, then pwede siyang entitled din ng 38 months under ECC. Okay, no? Nakita natin na yung kanyang date of contingency na tinatawag, no? 2002, nag-start na siya. Tapos, pero 2019, no? 2019. So, pwedeng 2019, no? Ang pinaka-salient feature kay Joseph ay kung paano ipakita na yung kanyang sakit ay work-related, no? So, ang unang tanong dyan, ano ba yung trabaho niya, no? Yes, At opo. sa trabaho niya, ano ba yung mga hazards sa kanyang trabaho? Yung kanyang, eventually, noong 2019, no? Nag-medical retirement, no? So, inatake ulit siya ng 2019. So, yung kanyang sakit, yung neuromyelitis optica, no? Sa mata, no? Ang neuro, ibig sabihin yung nerve, myelitis sa muscles, no? So, neuromuscular, parang optical, no? Neuromyelitis, yung muscle at nerve ng kanyang mata ay apektado. Kaya sabi niya, nabulag yung kanyang right eye, no? Okay. Ang gusto natin malaman, no? Makakatulong yung kanyang neurologist, yung kanyang ophthalmologist, saan niya kaya nakuha ito? No? Okay. Anong exposures ang meron siya sa kanyang trabaho? No? Yes, so, ang hindi niya nabanggit na gusto natin malaman, ano ba yung trabaho niya? At ano yung mga hazard sa kanyang work?
no? Opo, Kung opo. masasagot niya yon, matutulungan natin siya as occupational medicine specialist naman on my side, no? Matutulungan natin siya how to connect those work hazards, yung kanyang exposure sa kanyang uh, blindness, no? Okay, no? Opo. Ngayon, ang isang further question ko dito, no? Apektado yung kanyang paa, yung kanyang paglakad, no? Ibig Opo. sabihin, hindi lang yung mata ang apektado, no? So, sa makatuwid, no? Um, 2019 pa lang may sakit na siya pero uh, parang limited sa mata, no? Yes. Eventually, apektado yung kanyang paglakad. So gusto natin malaman yung kanyang neuromyositis ay is it part of the brain, part of the brainstem, or part of the spinal cord ang apektado. So Mm. napaka-interesting na case, no? Opo, opo. Napaka-interesting na case at gusto natin malaman ang opinion ng kanyang neurologist, no? Yes. Siguro kung malaman natin yung mga hazards like may chemicals, may radiation Welder, ba, baka sa mata, o 'di ba, Doc? mga ganun, no? So all Opo. those gusto natin malaman, no? Kasi Mm. may mga reference din diyan, no? Opo. May reference na pwede nating tingnan kung anong effect ng mga chemicals sa kanyang workplace. Opo. Dini-discover, gusto nating i-discover or tanungin kay Joseph, it's uh, to answer if it is work-related or not po, ano? Yes, oo, Opo. oo. Tapos ito pang In tanong fact, niya, Doc. yes, Ay, sige po. gusto kong banggitin, Miss Yang, no, Opo. na may libro, no, ang tinawag MSDS, Mm. Material Safety Data Sheet, no? Doon nakita Okay. ng chemicals na nakita sa different industries at ano ang maging side effects sa mga empleyado. Yung Mm. MSDS, yung mga chemical hazards sa company, dapat upon entry, no? Dapat tinuturo ng company kung anong mga hazards at anong maging epekto at ano ang mga PPE, uh, Mm. personal protective equipment na kinakailangan to protect the employees from the exposure from such hazards, no? So Yeah, yung yes. PPE, narinig natin madalas ngayon, even before the pandemic, pinag-usapan na sa health and safety ang PPE, Oho, personal PPE. protective equipment, no? Yes, opo. So, ang tanong naman po niya, dahil tayo in-explore natin, baka pwede siyang mag-claim under EC kasi ang nabanggit lang niya parang SSS lang po, ano. Ito po ang Okay, tanong yes. niya, Doc. So, after that, kasi 38 yung matatapos daw yung kanyang yung nare-receive Yes. Oo, from oo. SSS next year. So, after that po, pwede daw po siya mag-file ng TPD, Total Okay. Permanent Okay, oo. Disability. Ah, yeah. Okay. Ganito ang kwan dyan, no? Opo. Common na approve na siya ng 38 months, no? If it's proven that yung kanyang sakit is work-related, work-connected, or occupational illness, then madali lang mag-claim ng 38 months under ECC. Okay, Mm. no? Once na depende sa sakit, no? Once Opo. na na-enjoy niya yon, no? After 38 months, pwede siyang mag-claim ng permanent total disability. No? That's Kagaya after niyan, ano po. no? Ang nangyari sa kanya, dahil nga sa kanyang sakit, umalis na siya sa trabaho, no? Opo. So, indeed, with that condition, there's a loss of income, there's a loss of job, no? At Opo. yun na nga, yung physical handicap niya um, necessitated yung kanyang medical retirement, no? So, Opo. very interesting case, no? Very interesting case, Yes. no? Naku, Uh, sorry. Joseph, Joseph, no? Yeah. ayan po, you can message me po sa Payong Kapatid or dito sa aking personal para makagawa kami ng group chat with Doc Leo. This is my personal FB account. You can, kung sino man po yung nandito, so pwede po akong i-message dyan para makagawa po ako ng
group chat with Doc Yes. Leo and Nurse Liza. Siya po yung gumagawa ng abstract na isasubmit po sa SSS para sa claim po ninyo. So, yan po, mag-message po kayo sa akin. Ayan. And, so, ang ganda nung katanungan po niya. Yes, Next, shout out po kay Hermione Hilda Perez. So, good day, Ma'am Yang and Doc Leo. Itatanong ko po tungkol sa EC, yan, logbook na hinihingi ni SSS. Kung kanino po manggagaling yon o gagawa. Sa duty po ba ng empleyado or sa employer? Thank you po. Okay. Usually ang nagpo-provide niyan actually employer, no? Sila Okay. dapat ang humahawak ng logbook. Opo. Tapos in-enter yung kagaya ng sabi ko, yung mga information na nabanggit na natin, no? So usually well, actually it's a requirement, no? Requirement ng Department of Labor na lahat ng companies, lahat ng employer meron, no? May logbook for accidents or illness or even death that are work related. So ang employer ang may hawak nun at sila ang nagme-maintain ng logbook na yan. Yan. So parang hihingin lang po ng claimant sa kanyang employer and Yes, yun yung isasama. Okay. So yes, thank you. Shout out po sa'yo. So shout out din po kay Jonar De Young. So TY po Ma'am Yang and God bless. I think natanong po nasagot po natin yung katanungan nila last time. And si Super JTV, good morning Doc Leo and Ma'am Mira. Gusto ko lang i-update sa case ko after may padala ko. Ito yung tanong ko yata. Si Julius po, meron po, may napadala siguro si Julius? Yes, He is Julius. yes, okay. May sasabihin po kay Doc. Ang tanong ni Julius, ano yung kwan? Anong sabi niya? Update sa cash niya, no? Opo, na pinadala po niya. Okay, actually ang yung mga updates, sila ang susulatan ng SSS or ECC for that matter, no? Sila ang susulatan primarily. Kaya siya ang unang makakaalam, kaya we would be happy kung once na may natanggap siya, i-update tayo, no? Opo. For para further we will advice, know no? Yung next move, kung na-deny man, kung ano may mga kailangan. So, yes, for further advice. Kasi, kaya importante yun, Miss Yang, no? Kasi may mga benefits, no? Na once approved, may attached benefits, no? So what do I mean? Halimbawa, no? Nag-claim ng SSS at ECC. And approved both SSS and ECC. Once approved, including ECC, entitled sila ng kagabay project or livelihood project, no? So yun, no? So yes, so may livelihood project sila, no? Then kagaya nun, that's one of the benefits na pagka na-approve ay may additional benefits pa, no? For SSS and ECC po, Doc. In particular ECC, no? Kasi once na na-approve yung EC, employees compensation, no? They are considered workers with disability. And being such, no, a worker with disability is entitled kagabay project or livelihood project. Ayan. So ang example ng mga livelihood project, hog racing, goat racing, sari-sari store, no? Kung ano man ang talent, no, or ano man ang galing ng nung so siguro Doc, one session po, i-discuss po natin yung livelihood project. Pwede, pwede. Sa susunod. Ayan. So next po, thank you po sa inyo. Si Maria Cortina. Ayan po. Thank you po. God bless. May tanong po sana ako. Na-stroke po kasi yung co-teacher ko. So mabait siya. Yes, Pwede po kaya siya mag-file ng disability sa GSIS, pero up to now po, di pa po naikikilos ang katawan. At nagre-react naman po, pero inuungol niya lang pag may tinatanong kami. So ibig sabihin, hindi siya nakapag-articulate, hindi siya nakapagsalita, no? Yes, opo. Yung kanyang
verbal ability ay Opo. knock-out din dahil sa kanyang pagka-stroke, no? Opo. Okay, Doc, ganito, no? I will turn the Oo. lights kasi medyo madilim na sa amin. Okay. Oh, sige Turn lang, on no? the lights. So, Sige po. ang gusto kong ma-establish, no? Kung yung kanyang pagka-stroke ay in line of work, no? Siya ba'y nagtuturo nung na-stroke o siya ba'y pauwi or siya ba'y papunta sa trabaho? Ang kanyang cause ng stroke ba ay dahil sa hypertension or similar conditions? Kasi gusto nating ang sabi rito, ang tinatanong, pwede ba niyang mag-file ng disability, no? So in the first place, hindi pa ba siya nakapag-file ng disability sa GSIS, no? Kasi kung ganyang ah, hindi niya nakikilos ang katawan at yung kanyang verbal ability ay nawala, no? Inuungol na niya, no? So dapat nakapag-file na siya ng disability benefit under GSIS. Okay, no? Ah, kasi yun, kagaya niyan, once na naipakita niya na it is work-related and therefore compensable under ECC, pwede siyang mag-claim din sa ECC. In case hindi pa siya naka-claim from GSIS, pwedeng isabay, no? Actually, pwedeng isabay ang GSIS and ECC. Pwede rin sa under private, pwedeng isabay ang SSS at saka ECC. Opo. So in this case, mukhang GSIS, mukhang government Government. Teacher po kasi, employee siguro siya. Oo, public public teacher school po, Doc, siguro. no? Public Public school, school oo. teacher. Ayan. Sige po. Miss Maria Cortina, thank you. So thank you You sa can, malasakit, no? O sa kanyang oho. co-teacher, no? Yes, opo. Salamat ng marami. Next po, si Michael Boy Batalier. Ano po ba ang dapat kong gawin? Mag 1 year na po pero 6 months po ako di nakakapasok sa trabaho. Good afternoon po si Michael Batalier. Ano po ang gagawin ko? Di pa po ako nakakakuha ng EC sa SSS. Na-stroke po ako noong November last year. 17. Opo. Oo, Next sa late last year. 17. Pero hanggang ngayon po, wala pa po ako nakukuha. Ay, Okay, no? Kung sa kanyang pananaw, no? Yung kanyang pagka-stroke ay work-related, at sabi niya wala pa siya nakuha sa ECC, ang tanong meron na ba siyang nakuha sa SSS? May 1 year, no? Pero 6 months na hindi nakapasok sa trabaho. Opo. So, dapat i-file niya. Baka hindi niya Yes, final sa oo. ECC po, ano. Oo. So, Mag-file na siya ng both SSS and ECC. Opo. Sa Kapatid in na that case, no? Michael, opo, baka hindi mo po na-file or nauna siguro yung SSS kasi po, hindi po automatic na once na okay ka na sa SSS ay automatic po yung EC. So, dapat Oo. po, ifa-file nyo po yun at chine-check nyo po yung Yes, dalawang oo. box po doon para sabay po. Ngayon po, dahil nauna po yung SSS mo compared sa EC, so mag-file ka for ECC and you will submit the same documents plus other documents that will be required by EC. Tama po ba, Doc? Yes, ang galing, Miss Yang. Okay na. Yan. Sa dami ng mga cases na nakita natin at paulit-ulit sa mga sagot natin, no? So, pwede na, no? Sa mga ganyan, kaya kong sagutin, Doc. Pero pag Yes, mga medical terms, ikaw na po yun. Oo. Yeah. Ayan. Very good, no? Fast learner pala si Miss Yang, no? Ayan po. So, mag-comment ka ho sa amin. Na-post ko kanina yung personal FB ko. So, I can create a group chat with Doc Leo and Nurse Lisa. Yes. Ayan. Ito. Oops, nako, yung aso namin. Ayan na. Ito si Joseph kanina po. Tapos na po. Okay. Ayan. So, si Apolly Galego. So, salamat po, Ma'am Yang and Doc Leo. Okay. Salamat din sa pagtanong.
And Jonar, so nabanggit ko na kanina, thank you. And ito yung last time, si Isagani Agoho, sabi niya, lagi po ako nanonood ng YouTube channel nyo. Madami po ako nalalaman at natututunan. Salamat po sa inyo ni Doc Leo. God bless. Yan. Wow, Akala ko thank you meron very siyang much, no? katanungan, so kagawa ko So, ng group chat. Ayan po. so So, God bless din, no? Oh, opo, balik po ako sa ano po, sa online po na chat. I will remove yung yan, si ano po, ayan. Nako, ask ko lang po tungkol sa katanungan sa group chat, yung naging work is compensable. Oh, okay. I will create a group chat or yes, did I create a group chat na? Sa kay dami po Apolli, kasi. no? Parang, Meron na familiar yata. na yung pangalan niya, no? Yeah, yeah, Familiar na yeah. yung pangalan niya, no? Siyang, So sabi niya mukhang tungkol sa may communication na tayo kay Apolli. Opo, opo. So, Yeah, basahin po uli namin yon. And then, yeah. shoutout po kay Leon Miranda. Yan, lagi siyang present. Thank Oh, you. wow, thank you. Oh, And si Joseph Abano, Doc. So, hi, Doc. Leo. Ang work ko lang po, packaging siya yung sa mata, Doc. Packaging okay, ako na-assign watch po sa company. Ako nag-work. Magaan lang po ang work ko. So, sa packaging okay, siya, bakit yung sa mata ang tinamaan? Ano kayang, baka may chemical okay. sa packaging? Yeah, pwede. Yeah, pwede, no? Yung dust, yung, kasi alam mo, Miss Yang, yung akala mo, yung sa packaging, ano, ay yung mga warehouses, no? O parang sa Ah, kanya, Doc, oo. sinasabi niya magaan lang Kuminsan, daw. kuminsan hindi natin alam, no? Kasi yung mga Oho. alikabok lang, no? Yung, for example, no? Ano yung mga hazards, no? Biological hazard na meron dyan, no? Halimbawa sa mga warehousing, mga packaging, no? Kuminsan, ah, yung ihi ng daga, no? Mm. Ihi ng daga. Kuminsan ihi, no? Tapos matutuyo, no? Maalikabok, no? Yung ihi na yan, no? Baka merong leptospirosis, no? It's a Okay. microorganism, it's a bacteria na pagka it gets in touch with the employee, pero magkaroon ng leptospirosis, no? Ito, malalang Oh, sakit yan, no? So, okay. parang simple lang na gano'n na pwedeng, no? Pwedeng Pero, magdala ng sakit, no? opo, bakit po pati yung paa niya, no? So, ang daming Okay, katanungan yung kay yung Joseph, sa nerve, no? no? Oo. Kaya magandang matignan natin yung kanyang medical Oo. record, no? Para Opo. ma-review natin, no? At saka para So, mas tama siguro din po. Sige po. sa kanyang conversation sa kanyang neurologist or sa kanyang doktor, baka may nabanggit na sa kanya na pwedeng source ng kanyang sakit, no? Oho, oho. And we want to discover pa yung mga pwede pang, baka ano pa yung pwedeng maitulong natin. Yes, And oo, oo. doon sa group chat, kung nakakausap ka namin doon sa group chat, ikaw mismo po yung mga katanungan namin, so we can advise you yung Yes, tama oo. din. Kasi parang Yes, ngayon po is nanguhula din kami kung ano yung dapat yes, namin oo. is So sasabihin we sa'yo. need more details, no? Oo. Yes, opo, opo. So, yun po, maraming salamat. So, do you have any, ano po, words kay Joseph po, Doc? Yeah, okay, no? Yeah, kay Joseph, kaya ating no? Pwedeng you can start the group chat and then we can ask further questions. And then, kung yung group chat na na-open natin is through Messenger, no? Pwede siya magpadala ng documents, no? With Messenger. Opo, opo, ayan. Para ma-review na rin natin yung mga available documents niya. In particular, medical certificate and a clinical abstract kung meron siya to start with, no? Opo, opo. So, that's it for now, Doc. Ayan Thank you po. very much, no? Oh, Ulitin po namin, mag-like, mag-comment, yes, mag-subscribe, oh, and oh, i-share oh, po. Ito para mas dumami po tayo at mas yes, marami po tayong matulungan pa. So, oh, hindi lang po kami, kayo na rin po. Yan, part ng yes, no? ating Payong Kapatid community. Yan. So about 50 to 60 million workers, no? Na kababayan natin, no? Magandang ma-educate natin, no? Yes, So, opo, Miss opo. Yang, meron na akong parang nakita na inspiration din, no? Ano po Kasi yun, yung Doc? ating payong kapatid, no, na Oho, naka-base sa Cagayan de Oro, no? I okay. hope she's listening, no? Nagkaroon din siya ng problema sa SSS, no? And by Ah, chance, no?
Si by June chance, ba? yes, yes, oh, June Marie, no? By Yeah, chance, June Marie. ni-refer ko siya sa kasama kong doktor doon, no? At Oh. nag-usap na sila at yung doktor na yon nag-retire siya sa SSS, no? So they're very happy Mm. at nagtataka si Dr. Guille, no? Kung Okay. bakit yung pasyente ko nasa Cagayan de Oro. So he was impressed na meron tayong Ganito. site na ganito. Oh. Oho, oho. Sabi niya, oh, sige, develop natin, pagtulungan natin, no? And Opo, si June opo. Marie, no? I'm very happy din kay June Marie kasi she wants to volunteer to help us, no? Oh, meron Ay, tayong okay. Cagayan de Oro branch sa Mindanao, no? So Yes, we'll pray yes, for that, yes. ha? We'll pray for We'll that, no? pray for that. Na meron Ayan. tayong katulong doon, no? Opo, Kasama. opo. Okay. Sige So thank po. you very much, no? Thank With you, that, everybody, stay healthy and keep Yes. safe. We'll see you again next Okay. week, no? Next week, no, no, Doc. We have Wednesday. May Wednesday ba tayo? Okay, sige, Yeah, no? Wednesday. So All right, Monday no? and why, Okay. Doc? Do you May have topic, meeting? may topic na tayo na ako, no? Na nabanggit, ano? Opo, opo. Yung permanent partial disability, ito i-push A natin yan, no? permanent Ah, partial disability. disability, Okay, yeah. sige po. Okay, Thank sige. you so All much. right. So, thank you. See you Thank on you. Wednesday. Bye-bye, Yes. mga All right. kapatid. No? Okay, okay. Bye-bye. Thank you. Stay safe.